mga pre, good morning. Ngayong araw, i-content natin tong building na to. Yung tinuturo ko. Itong building na to ay ang pinakamataas na building dito sa Qatar, Doha, Qatar. Alam niyo ba pre, ng building na to ay may taas na 300 meters. Oh my God! Wow! Oo mga pre, 300 meters ang taas nito. Kulang-kulang kalahating kilometro. So pag nag-jogging ka, tamang-tama lang, mapapagod ka talaga dito sa 300 meters na to. At saka, may 36 floor. Sa loob niyan, may 5-star hotel. 5-star hotel. Of course, may mga restaurant. At kung nakikita nyo yung parang ulo na yan, yan daw ay swimming pool na kwan. Swimming pool yan na At nung sa konting kalaman lang. Dito ginanap yung 15th Asian Games na kwan. Yung pinaka hindi pala ginanap, ito yung pinaka focal point ng Asian Games nung December 2006 na kwan. Ito, titingnan natin yung paikot nito. Ito yung sa paligid natin. At saka yung mga kwan, car parks. At saka katabi rin ito ang yung Bilagyu Shopping Mall. Yun ang bagong project nila ngayon. Yun yung ginawa dyan para sa FIFA World Cup. Tapos na rin yan. Ready na rin sila dyan para sa sa World Cup. Itong building na to, mga pre, sa buong mundo ay yung ranking niya ay nasa 194 kung hindi ako nagkamali. Tapos sa Middle East ay pang 36 sa pinakamataas na building, pang 36. And of course, dito sa Qatar, number 1. So pag sinabing number 1 siya sa Qatar, di siyempre number 1 din siya sa Doha. Pag nakikita nating building na to, napakaganda ng design niya, architectural. Masasabi nating modern architectural design siya. Tinatawag ito na Aspire Tower. Yan, Aspire Tower. Tinatawag siya na Aspire Tower. Na ang ibig sabihin ay the torch of Doha. Ano nga sa Tagalog yung torch? Ilaw, tama ba? Ayun, yan ang the torch of Doha ang kuan niya narito. So ginadayo rin ng mga turista yan dahil of course sa angking ganda niya. At sa loob niyan ay 5-star hotel kagaya ng sinabi ko. So pag sinabing yung 5-star hotel, siyempre magaganda rin yung mga facilities dyan, kagaya ng mga restaurant at kung ano-ano pa yung mga nasa loob. Hindi kasi ako nakapasok dyan, kaya hindi ko alam kung yung base lang doon sa mga nababasa ko, kaya yun lang mga pinagsasabi ko. Ngayon mga pre, kukuha muna ako ng mga ibang clips dito, pictures, para matingnan natin kung ano yung mga paligid nitong Aspire Tower. A few moments later. Thank you.
yun, habang naglalakad tayo mga pre, i-videohan natin para makita nyo kung paano talaga kataas. O yan o, sumasakit na yung liig ko sa pagkakatingala nito na kwan, napakataas. Ayan, ang ganda. Paggabi daw, maganda yung ano, yung ilaw nito na kwan, may kakaibang lights effect siya. At saka siguro yung sa ano, pag nakikita nyo yung sa taas na yon, palagay ko parang may ano yun eh, iwan ko kung may kwan doon, may apoy ah, na ano. Pero kaya nga torch eh, siguro meron yan na kwan. Ito yung Biladyo, katabi niya. So pag nandyan ka, hindi ka na mahihirapang mag-shopping dito dahil yung Biladyo na yan ay isa sa pinakamasikat na ano na shopping mall dito sa Qatar na kwan. Ayan pre, baka ano tayo, tatawid muna tayo ng daan at saka doon mag-picture-picture doon sa kabila. A few moments later. Yun pre, medyo malapit na tayo sa building na to. Ayan o, iikot tayo. Ayan. Ayan ang pagkaganda. Alam nyo ba na yung building na to ay ginawa lang nila ng 2 years? In 2 years span, natapos na nila yung construction nito. Na kwan. Baliktarin natin yung hindi mabaliktad. Noong 2005 inumpisa nila yung construction at saka natapos nila ng 2007 na kwan. So napakabilis ng ano nila ng paggawa. Kwan, ganyan talaga, doon mo marirecognize na yung isang nasyon ay ano siya, napaka yaman at saka productive dahil nga sa mga ganong may kakayahan silang magpakawala ng malaking pera para matapos lang yung yung construction. At saka yung mga advantage dito ay siyempre yung yung klima nila, hindi yung tag-ulan dito. Siguro sa isang taon ay nag-uulan lang ng 2 beses. So advantage 'yon sa contractor at saka sa kwan sa project dahil siyempre wala kang mga walang hindrances sa project nila na kwan. Kaya tuloy-tuloy ang pagkagawa at matatapos kaagad na kwan. Ayun mga pre, pahinga-hinga muna tayo dito sa loob ng mall dahil napakainit doon sa labas. Siguro mas matindi yung temperature ngayon dahil nung nandun ako biglang sumakit yung ulo ko. Mabuti na lang malapit tong mall na to dito, dito sa Biladyo, at saka maano natin yung kapahinga ng konti na kon. Hindi ko na bibidyuhan yung buong mall na to dahil isa rin to sa tourist destination na i-content natin sa susunod na kwan. Napakagandang mall nito na kwan. Ayan, sa tabi ako ng pool na kwan. Kung mapapansin nyo na may kwan dyan, may electronic na bangka sinasakyan ng mga turista magmula doon sa kwan, siguro more or less mga nasa 100 meters din yung haba. Ayan ang titingnan nyo, dadaan yung bangka. Ayan ang ganda no? Kwan. Malang araw sasakay tayo dyan pag may trabaho na tayo at saka may pera na. Wala tayong magawa ngayon dahil siyempre nag-aantay pa rin tayo ng mga interview. Kaya naisipan kong i-content yung The Torch na yon na Aspire Tower na sinasabi nila.
Aspire Tower. The Torch. Ayan, the Torch ang ano doon. 36th floor yun. So nabanggit naman natin lahat ng mga informasyon doon sa The Torch na yun. At saka ito ay ano siya, isang ano parang modern architectural design na gawa sa inspire sa ano sa torch o ilaw. Ano tawag doon sa Tagalog? Ilaw siguro yung tawag doon. Napakaganda dahil simple sa hugis niya at saka sa mga finishes na ginawa nila sa labas ng kuwan yan, ng building na yun. So ngayon pre, hanggang dito na lang yung vlog na to. Sana nagustuhan yung content na to na ma-explore natin ang parte ng Qatar at saka kung ano yung mga isa sa mga destination dito. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo, mag-likes, mag-comments, at kung maaari, pwede nyo ring i-share para dumami yung subscriber natin. Salamat!